Bicolano Alacang Anglers Club. Ito ang mga essentials sa pag-wait. Ayan. Para sa mga hindi nakakaalam na tulad ko. Iba-ibang floater po ito. 15 grams. Mahal ang baterino. Buret makasakit. Ito naman ay mga sinker. Sinker yan. Pang malakasan na sinker yan. Grabe. Pag nakasabi talaga. Ang dami ko ng violation. Marami na akong pinasabit. Baka na kung sinker na itong berilo. Barato lang ito. Baka na. Ayan. Barato yung sinker na yan. Bakit iba-ibang sinker ko yan? Pindi yan sa tubig na paggagamitan. Sa lalim ng tubig na Saka sa pagtatapunan. current. Ang lakas ng current. Pag malakasan ng current, yung malaki. Mga Pag may yung bigat na yan. stagnant lang, ganito lang. Mga 3 grams lang ata ito eh. Para yung lumubog lang yung binwit. Ito naman, mga ganyan, sa current, pag naka-steady 15 na yan, 15. doon na lang, hindi na siya. 15 grams. Oh. Hindi na siya magano. Tapos itong mga malalaki sa dagat, pang batong fishing. Bottom Kalba, kalba. Dapat ano mangyari, kulang ng sinker. Ito floater. Tapos na sinker yan, ano din mo? Ay na, yaw nagdig. Parang radar to. Ring na ng rod. Ito ay, yun na to. Pwede pa itong magamit na pang nut ng isda. Ay, ng araw ka niya. Oh. Yun ang love yan. Ayun. Diyan yan. Kaya kung gusto mo mag, Para di Ano ka ka? masabitan. maglagay ng tali dito. Ganyan. Para safe, ano. Siya safe. Hindi yung sa bibig. Gagamitin mo sa bibig yung Tutulad ka din sa kasama namin na. Saka ito, pwede mo na itong pagtagawa ng hook para hindi ka masabitan. Ganyan, ganyan. Ganito, dalawa, tatlo. Dito, meron din itong pasak. Ayan. Ito kaya okay yung manina eh. Ayan, dito yan sa ano. Ah, Kabit sa sinker. sinker na. Ay, sinker sa floater. Floater. Halimbawa, ito yung ano. Ito yung bawa, ito yung ano ng isda. Gaganon mo lang yun sa ano. Para makuha mo yung ano. Yung ganyan. Tapos itutulak mo siya. Yung ganyan yan. Pantanggal na ano ng isda. Sa bibig. Lalo na kung nalulun. Ito kayang-kayang tanggalin niya. Sa lubid pa. Dami talaga ano. Kailangan. Fish on, tight line, Alacangers.